So today, we're just gonna making a slime. Where's my glue? So first, I always need this your glue. This is my glue. Where's your glue? Hoy, where's your glue? Pakita mo muna. This is her glue, Elmer. So mine is not Elmer's. So let's get started. And then your activator. Activator yan. Ano yan? Ano yan? Ariel. So let's get started. Hindi ko ito mabuksan. Ano na, mag-electric pa nila kanya. So I'm just gonna put it my glue. Ayaw mo na yung akin. Ayaw pang umano yung kay Nika. More. Just push and more and more and more and more. So okay, this is my mixing tool. Uy, yung akin. Wait lang. Kung magkano nung akin. Wait lang, I'll see you rin. Dito malagay yung Ariel ha. Iyon na lang ito na yung Ariel na to. Ito lang, lahat. Lalagay mo dyan sa ano na yan ha. Akin na lang itong lalagyan. Ito. Para may ipang ano tayo. Extra natin na. And then let's mix it. Hindi ko ito mabuksan. Nawain kaya, ano? Ikaw. Iyan eh. So, she's forming. Will it slime, guys? Guys, pwede tulungan niyo ako buksan tong gulo ko. Yun, nabuksan ko na din. Parang siyang nagiging forming slime siya, guys. Oh my God! Or oh my gosh. So, lagyan natin siya dito sa mga gilid ng mga Ariel. Sayang yung glue, oh. Ang sama pala ng armors, ano? Maganda nga. Galaw kasi. Masama ay, ubos na naman. Pero okay na din to? Lagyan mo na yung Ariel mo. More. I found the girl so sweet and beautiful. More, mix more. Waiting for me. I know she was forming, guys. I found the girl so sweet and beautiful. Just a little with me. She was singing a... What's that? Perfect. Oh, sticky! Di pa kasi yan slime. Sticky pa. Kung gusto mo, maglagay ka ng Ariel sa kamay mo. Oh yeah! Oh yeah! She was a slime lang, guys. Oh yeah! Oh yeah! So she was a little bit sticky. I found the love, beautiful and sweet. I never knew you were someone. Of course, yes. Pero for me, you will put some Ariel into your... Nagtagalog pa tayo. Bakit? Ay, pwede ba? Pwede. We speak it Tagalog. Wala yung kaibigan naming isa. Si Althea. Tulog na siya sa bahay niya. Pwede pa hingi niya. Hindi kasama makakuha doon. Baka mapadami. Hindi yan. Lagay mo na dito. Man! Lalagay na dyan. Nilagay mo na agad. Habang may glue. Ha?
Hindi, wala na yung glue. Side na yan. Yan, mamaya mo na ituloy. Yan. Saraduhin mo. Tapos buksan mo doon sa top. Mix natin siya ng aking hand. Minimix ko siya ng aking hand eh. Malamig niya. Palalong na pala eh. This little. I want color. Okay, just put some color. Nasaan na ba yung pang-color natin? Wow. May kulay na naman yan eh. Ang liit eh. Oh. Bukas pala gagawa kong slime. Ako din. Madami pa taan na pwede pa ito sa glue. Pwede mo namang ilagay dito. Gagawa pala akong slime. Dadalhin. Magpapala ako sa kaklase ko. Dapat pala kinuha ko yung ubos na pabango. Dito na lang namin. Cheesy jiggly slime, guys. This is what makes jiggly. Pwede pa hawak pa ng pahingi ko. Okay, so this is what makes slime. Grabe pa yung akin. So, wait. So guys, this is my slime. That's fine. Saan mo ito nabili? Kina Lola Pia. Magkano? 5 only. Hindi pa helam ha. Hoy! Huwag mo yan dyan! Hindi yung panturok! Hindi yung panturok. Kaya may pang ano lang yan. Slime? Hindi. Hindi yung pang slime. Pang ano to? Ibang-iba yun sa slime. Hindi, nasan ba yung mga example natin na slime? Ito yung example natin na slime. Pwede pa yung slime. I have nothing. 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 Dami mo slime. Minsan hindi ako makakagawa. Wala akong money. Meron ha? Pera. Meron ha? Nagawa pala ako bukas sa school. May 50 pesos ako. Sana mas maganda ito, guys, or ito. Uy ba? Kailan mo pa yung ginawa yung isa? Kanina. Yung isa Pagkaalis natin. Yung isa matagal na ha? This one is super old. Matagal na yan? This is super old. Yep. Pahiram. Pahog. Yay! Wow! Ano sabihin mo kay Ashera? Oo. Bye guys! Thanks for watching my videos. Don't forget to subscribe, like, and share. So, thanks for watching. I hope you enjoy my videos. So, thanks! She's not a poke. Bye!